Lumabas sa pag-aaral ng isang non-government organization na kung patuloy na abusuhin ang imbak na tubig sa ilalim ng lupa o groundwater ay maaaring wala nang magamit ang mga Pilipino matapos po ang 50 taon. Tubig ulan at wastewater naman ang nakikitang alternatibong solusyon ng nasabing water organization kung sakaling mangyari ito. Ang buong detalye sa report ni Reniel Pawit. 2015 nang magsagawa ng sariling pag-aaral ang non-government organization na Maynilad Water Academy kaugnay ng kalagayan ng mga nakaimbak na tubig sa ilalim ng lupa o groundwater. Lumabas sa nasabing pagsusuri na kung patuloy na magiging abusado ang mga Pilipino sa pagdepende sa groundwater, 50 taon na lang mapakikinabangan ang pinagkukuhanan ng tubig. Batay naman sa tala ng United Nations, magkukulang ng 40% ang supply ng malinis na tubig sa buong mundo sa taong 2030. Inaasahan na sa taong 2050 ay lolobo ang populasyon ng buong mundo sa 9 bilyon. Ibig sabihin, mas maraming tubig ang kakailanganin para sa pagtatanim, mga establishmento at pati na sa pang-personal na konsumo. Dito sa Pampanga, maayos at sapat pa ang supply ng tubig. Subalit ayon kay Pampanga Association of Water Districts o PAMAWAD Chairman Fer Cailao, 30% ng tubig sa lalawigan ay nasasayang o non-revenue water. Pangunahing dahilan nito ay ang pagkakaroon ng tagas sa mga water pipelines o daluyan ng tubig. Sa situation natin sa San Fernando again or in Pampanga, because of nabaon sa tambakan. Dati kasi, di ba, ilang beses na tinambakan ng mga daan natin, 2, 3 beses. 50 taon din ang itinatagal ng replenishing stage o panahon ng pagdami ng tubig. Ang sinasabi doon sa study that when the rain drops in the recharge area, the water district is extracting the water 50 years after the rain drops. So ibig sabihin noon, ganun katagal yung tubig na bumababa. Kaya naman upang matugunan ang paparating na tagtuyot, hinikayat ng Maynilad Water Academy ang paggamit ng ibang alternatibong mapagkukuhanan ng tubig. Pangunahing isinusulong ng organisasyon ang pagsamantala sa tubig ulan kung saan masagana ang Pilipinas. Nakikita ring solusyon ang muling paggamit ng wastewater na sasailalim sa iba't ibang proseso bago maging malinis. Ang bansa natin capable to do wastewater management facility. As a matter of fact, for example, in Maynilad, ang Maynilad maraming wastewater facility. Iba't ibang technologies ang available. Depende on the location, the budget, and all. Naging basehan ng Maynilad Water Academy ang programang kasalukuyang ginagamit ng bansang Singapore. Sa loob kasi ng matagal na panahon ay bumibili ng tubig ang Singapore sa Malaysia na naging pabigat para sa mga Singaporean water consumer. Kaya naman natutunan ng Singapore ang paggamit ng rainwater bilang kanilang pangunahing pinagkukuhanan ng tubig. Mahigit 5 taon nang nagagamit ng Singapore ang tubig ulan na dumadaan sa proseso ng paglilinis upang maging potable o inuming tubig. Kaya panawagan lang ng Maynilad Water Academy ay kooperasyon ng bawat Pilipino sa wastong paggamit ng tubig. Dapat umanong isaalang-alang ang mga susunod pang henerasyon. If we are not going to protect already, not only in the watersheds, but in the water within the city, apektado not only our water, but our generation. Ako si Reniel Pawid para sa Metro Central Luzon News.